7:06 ng January 12, 2021. Ngayon meron tayong hawak dito. Ito ay mayroong plates na mayroong mapusyaw hanggang doon sa may pinaka dark green na plate, ano? Meron itong number dito sa ibaba na siyang magdedetermine ng ating computation kung ilan ba yung kailangang ilagay dito sa isang hektarya, ano, na abono, especially yung ating urea fertilizer. Ngayon meron itong 2, 3, 4 at saka 5 dito sa may dulo. And ito ay galing ho doon sa International Rice Research Institute na tinatawag itong leaf color chart. Ngayon, para saan ho ba itong leaf color chart na ito? Ano? Marami ho kasi sa atin ang nagkakamali doon sa pagtitingin ng kulay ng palay. Ngayon, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Ano? Itong palayan natin na ginamitan ng system of rice intensification, at dito naman sa kabila na traditional method, and ang gusto ko lang naman pang sabihin ay yung kulay nila, no, magkaiba. Ito mapusyaw, ito ay kulay berde na. Ano, kung tutuusin, kung magbabase tayo doon sa ating paningin, ito ay hindi na nangangailangan ng abono. Pero as I have tested kanina, ay mali pala, no? Mali pala na bumase tayo doon sa ating paningin. Okay? Kung titignan natin yung kulay. Ngayon, itong simpleng bagay na ito, instrumento na ginagamit sa pagsasaka ng palo especially, ay makakatulong para ma-determine natin kung ilang bagba ng abono ang kailangan pa ng palay sa mga susunod na mga araw. Okay, so nabanggit ko kanina alas 7 ng umaga. Okay, bakit alas 7 ng umaga? Kasi ho, kapag ka ang sikat ng araw ay nakatirik na at tinatamaan yung dahon po ng palay natin, nag-iiba ho yung ano, yung kulay na nakikita natin pati ho dito sa camera, kasi mayroon pong reflection, at mind you na yung sun rays natin ay mayroong tint ng yellow. Okay, so pag tinamaan yung ating green color na leaf, nagiging yellow green ang dating, ano? So imbis na dito sa number 4 ang kulay talaga, eh dito sa number 3 siya mapupunta. Okay, so ang gusto natin yung totoong kulay ng palay ay makita natin dito mismo sa pamamagitan ng leaf color chart. Okay, bibigyan ko kayo ng example. Ang sabi kasi dito, ito yung instruction, no, napakadali lang naman. Sabi niya, pumili ng 10 halaman mula sa iba't ibang bahagi ng bukid na may pantay-pantay na taas ang halaman. So ibig sabihin sa isang hektarya, ano, ang gagawin natin pa zigzag. Okay, zigzag mula dito papunta diyan. Dito naman papunta riyan. Ganun, no? Letter Z. O di naman kaya ay letter X. Pag ganyan, no, papunta doon. Mula doon sa dulong bahagi papunta rin doon. Okay? Basta ang importante makakuha tayo ng 10 halaman na mayroong pantay-pantay na taas. So basically dapat magkakaedad po yung ating mga palay. Okay, number 2, sabi niya, ihambing sa kulay ng LCC ang pinakabagong bukang dahon ng napiling halaman. Huwag sirain o tanggalin ang dahong ikukumpara. Okay, ito na yung example. For example, ito, no, hindi na tayo lalayo. Kailangan, dahil nandoon po yung araw, hindi natin kailangan na sumukat ng ganito kasi iba yung kulay niyan. Okay? Kailangan nakatalikod ho tayo doon sa araw. Kung sakaling late ho ang pagpunta natin ng palayan. Okay? So, eto na siya. Ito yung pinakadulong bahagi ng ating palay, yung pinakabuka, no. Ngayon,
Itatest natin to. Sa pagkakatingin ko kasi, ito ay okay na, sapat na yung kulay niya kahit hindi na tayo mag-abono. Pero ang sinasabi ng leaf color chart ay ito. Okay. So ayan, no, kung tinapat natin siya dun sa number 4, merong contrast, no? Hindi naman niya inabot yung ganoong kulay dun sa ating plate. Eh, ilalagay natin siya dito. Okay, sa number 3. But in this case, ito ay in between. Ano? But syempre, dahil kulang nga sa nitrogen fertilizer, dito sa number 3 natin siya ilalagay. Okay? So, by the time na mag-apply tayo ng abono, in just 2 to 3 days, magsishift yan sa number 4. Okay? So, ayun. Kukuha pa tayo ng isa. Random na pagkuha. And dito nyo makikita kung paano ba siya ginagamit. Okay? So, hindi na tayo magpapakalayo, no? Ito halimbawa, ito na. Ito na yung ating palay. Yung pinakadulong bahagi. Ito. So, pinakadulong bahagi. Makikita nyo dyan, no? Ito yun. Ito yung pinakabuka na dulong bahagi ng palay. So, ngayon, tatakpan natin, ibablock natin yung sinag ng araw para makita natin yung totoong kulay ng palay. Okay? So, pag tinapat natin dyan sa number 3, yun na siya. You know, kapareho na niya yung kulay. Pag doon naman sa number 4, ay medyo malayo po yan, no? So, sa number 3, try natin dun sa number 2, malayo na. So, tayo, number 3, yung ating dahon. Okay? Tapos, titignan pa natin dito, no? Okay. Ito, pinakadulong bahagi, sabi niya. Okay, ito number 3. Okay? Ayan, so number 3. Hindi naman siya sa number 4, number 3. Ngayon, sabihin natin nakasampu na tayo na halaman, no, na napili. Doon na tayo sa number 3. Okay? Sabi niya, siguro hindi nasisinagan ng araw ang LCC habang nagkukumpara upang hindi magkamali sa pagbasa nung plate ito, no, yung kulay. Isang tao lang dapat ang sumuri sa kulay ng dahon sa parehong oras sa bawat nakatakdang araw. Kailan ba yung nakatakdang araw na yon? Ito yon, nandito yon. Sabi niya, gamitin nga ng LCC 21 to 24 days matapos maglipat tanim, o 30 araw matapos magsabog tanim. Sabi niya, gamitin ito kada 7 hanggang 10 araw hanggang sa magsimulang mamulaklak ang palay. So sabihin na natin ito ay nasa 20 days, ano? 7 days from now, susukat ulit tayo ng ating kulay ng dahon sa pamamagitan nito. And then syempre, in-expect natin dahil maglalagay tayo ng urea based doon sa ating test na ginawa, magiging berde yung kulay nitong mga palay na ito. So, tuloy natin. Sabi niya, kung mas marami daw yung dahon ang kasing kulay o mas mapusyaw sa number 3. Okay, so ito yung number 3. Kung mas marami raw yung dahon na nandito sa plate na to, yung ka-match nitong kulay na to, sabi niya, maglalagay daw tayo ng isa't kalahating sako ng urea kung tag-araw. Isang sakong urea naman kung tag-ulan. Okay? Huwag maglalagay ng urea kung mas mataas, kung mas maraming dahon ang mas berde sa number 3. So, ayun nga, no? Pagka naman na mas marami daw sa number 3 yung dahon na berde, ano, which means itong number 4, hindi na natin kailangan maglagay ng urea kasi sobra-sobra na ho yun. Ano? Ano ho ba ang mangyayari pagka ganun na napasobra natin sa nitrogen? Okay. Ang nitrogen fertilizer ho, no, ay maganda naman. Maganda ang gamit ng nitrogen fertilizer sa tamang volume. Okay? Ngayon pagka ho kasi napasobra yan, ang direct effect doon sa ating palayan ay magiging sakitin po siya. Mas gusto ng mga insekto dahil kumbaga
sa pagkain mas juicy yung ating mga palay, dahil ang nitrogen ay siyang responsible para sa mas malagong mga dahon. Okay, so kapag ang dahon ng palay ay napaka-brittle, okay, malambot, at sa panlasa o sa pansense ng ating insekto ay napakasarap, talaga namang aatakihin nila, ano. So nandito lang, ito yung goal natin, number 4, at huwag tayong lalagpas sa number 5.